Yan, kumusta mga kapatid? Punta tayo ng palengke ngayon. Tingnan natin kung ano mabibili nating ulam sa hapunan. Magkano po kilo dito tayo? 200 kalahati. 200 kilati, balik 400 pag binuo. Sarap sana yung sabawan kaso mahal. Yung alimasag po ate? 200 din kalahati. Wow. Kalahati po yung isa? Hindi umabot. Apat na buwit lang. Sarap yung sabawan. Bawan. Sakto, sabaw. Sa pusit po ate, magkano po? Yan sa pusit. 170 kalahati lang. 340. Dito po sa maliliit, magkano po? Ayan, sir. 180 kalahati po. 180. Mura tong maliliit. Titilya. Dito, sir, 140 hanggang 130. Danggit. Ayan, Danggit po yan? po, paro siya. Kasi ito yung isang danggit, sir, Buti pala dito may tuyo oh. Ito yung, sir. Ito yung masarap na dahil sa Samara. Ito tuyo na yan. Ito asa-asa to no? Opo. Magkano naman sa asa-asa? 190 kalahati. 190 kalahati po. Dito po. Torsillo, 170 and a half. Torsillo, 170. Sarap yung prito or tausi. Sariwa pa oh. Dito tayo bibili. Ito na lang po ate. Yan na lang po. Apo. Yung mga ano. 281, 280 na lang po. Linis po. Yung dalawa lang pa sa kalahati. Try natin, sir. Sige po. Kaya to. Pag medyo maliit po. Yan. Ay, itong dalawa po. Sige po. 81 grams po. Magkano yan? 275. 275? 270 na lang po. Sige po. Yan na lang po. Huwag mo lang putulan na ano po ah. Kaliskis lang po. Kaliskis Opo, sa kasang po. Huwag mo putulan ng ano, ng mga palikpik. Sige po. Sige po, sir. Nila bili natin mga kapatid. Torsilyo daw yung pangalan nun. Sa amin sa Bicol Balo ang tawag. Bigyan natin ng tausi sa prito yung iba para sa bata. Dito sa ano, sa dilat magkano? Sa Dilas, 390 kilo. 390. Sarap yung paksiw, no? Paksiw sa Paksiw. sir. May luya. Yan, sir. Hanggang 380. Bigay ko po. Tama na po yan. Baka masubra. Mga saliwa, sir. Muso, sir. Hindi lang iputulan. Hindi na po. Yan, pabalot na po.
Magkano na dito? 220 dyan, madam. Ate. Opo, bebe. Plastic bag ang malumi. Ay, nako. Yung malaki na lang. Mother Lily. 270 lang yan. Saluyo pa yung isda ngayon. Mga kapatid. May halo po yan, mami, sap-sap. Ito, oh. Ayan, yan. Yan pinahanap ko. Dalawa lang ata yun, eh. Ito po. Kung meron pa. Ay, isda po yan. Tawag yun. Talakitok po na Talakitok maliit. ito. Ah, yung maliliit. Kaya pala mahal. Talakitok na 5. Oo. Sarap sabaw, no? Masarap kasi ito pangati. Malaman po yan, sir, eh. Malaman. Ayan, madam, oh, sap-sap. Asan na? Ayan. Wala na ba dyan? Wala, dalawa, tatlo lang ata yung nakita ko kanina, eh. Salamat po. Salamat po. So, yung mga kapatid, nakabili na tayo ng isda. Bili tayo ng luya saka tausi or black beans. Dito lang tayo sa bibili sa tumpok-tumpok para medyo saktuhan lang. Ay, Marites! Kahit saan may marites. Salamat po. Kano kamatis? Isang balot? 20 po yung malaki yun. Ay, maliliit lang. Yun lang yung kaya eh. Diba? Magkano po ito? 10 po. 10 ka na. Luya po pala. Luya. Bili nito ng ano? Yung luya, 5 piso. Yung babay daw, Jeep. Tapos sili. Kabubi ni Bakla. Yan, magkano po? 25 po lang. Palagay na lang po dito. Dito po ba? Black beans dito. May black beans kayong tingi. Sabu doon ate. Transparent ang sabi. Dito tayo pinatulan doon. Dito tayo. May black beans kayong tingi dyan. Ay. Magkano po isa? Marami na. 50. Uy, nalaglag. Nalaglag pa. Nalaglag pa yung iba.
Mga ano po, Tingnan mo yung kalabasa. dalawa po. Madami na ba dalawa? Patingin na. Tignan mo pa isa. Isa pa po. Sae. Thank you. Sa tayo. Tayo ng kami. Yung mga kapatid, uwi na tayo. Ito na mga kapatid yung nabili natin. Tuloy na natin. Ginagawa ko, hindi ko pinapaputol itong mga palikpik sa buntot. Yan, dalawa. Yan na siya mga kapatid. Lagyan na natin ng asin. Tsaka igigisa natin at saka yung iba ipiprito natin.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.